Magandang tanghali po sa ating lahat. Nandito naman po tayo sa ating Sabado edition ng ating programang Usapang Babae. Of course, ginagawa po natin ito every Saturday from 12 noon to 1 p.m. dito lamang po sa Radyo Milenyo. At dahil po tayo ay nagsa-celebrate pa rin ng International Women's Month, siguro magbibigay po muna ng update si City Councilor Junette Hurtado na mga nangyari ngayon ng siguro ng mga nakaraang araw. Sinimulan po natin ang video shooting po ng mga entry. Meron po kasi tayong dalawang events dito sa syudad na Koronadal. Ito po yung Juana Dance Showdown at Juana Culinary Competition na kung saan meron po tayong 17 barangays, no? Mga empowered barangays na sumali po sa ating events because sa totoo lang hindi po madaling mag-come up ng mga event kung hindi po preparado, pero sabi nga nila rain or shine, kapag ikaw raw ay talagang may gusto, meron at meron daw po talagang paraan. So parang wala akong naririnig, sabihan nyo nga si Christian, wala akong naririnig sa aking stinger. So pakisabi lang na medyo nagkakaroon tayo ng technical difficulty. So patuloy po nating ating pag-usapan po ngayong araw na to dahil tayo po ay nagse-celebrate po ng ating Women's Month. So ito pong programa ng City of Koronadal, of course, very supported po yan ng ating mayor, no? Siya po talaga ang nagsabi po kay Councilor Hurtado na ito nga, si Councilor Hurtado daw po ang magdadala ng programa. So, inumpisahan po natin nung March 2, meron po tayong mga barangays, no? Mga barangays po na nag-record na po nung kanilang culinary competition. Sa criteria naman po dyan, wala naman pong specific. Wala naman pong specific na anong lulutuin for as long as its main dish po, putahe, no, palatability ang tinitignan, of course, ang presentation, ang nutritional content or tinatawag nating nutritional value. So yun po, meron tayong 17 na barangays na nag-present po sila ng kanilang mga lutuin na kung saan halos hindi po ako makahinga sa kakatikim ng mga putaheng kanilang hinanda. Meron pong karamihan po ay naghanda ng chicken, meron din pong naghanda ng may shrimps, meron din pong may naghanda ng beef, at pork, o meron palang pork, at mga sari-sari po ang kanilang presentation. At dyan nyo po makikita ang pagiging resourcefulness, no? At dyan nyo rin makikita yung tinatawag na unity ng isang barangay. Kasi sa totoo lang po, yung isang barangay, alam na po yan nila na March is Women's Month. Hindi lang po sa syudad ng Koronadal, kundi sineselebrate po natin ito sa buong mundo. At kapag po Marso, araw po ng mga babae, binibigyan po natin ng importansya. Yung mga kababaihan na mabigyan po sila ng pagkakataon na mapakita po yung kanilang mga skills, mapakita po yung kanilang talento, mapakita po yung kanilang kakayahan bilang isang babae. And para rin po itong time out muna sa mga usual po na lutong or ginagawa nila sa kanilang bahay, time out po muna sa kanilang mga paglalaba, pamamlansya, pag-alaga ng anak. Kasi sa totoo lang po, yung mga contestants po natin, lalong-lalo na po doon sa tinatawag na Juana Dance Showdown. Ay nako, kung makita niyo po yung mga kababaihan, mga nanay, dala-dala po yung kanilang mga anak, bit-bit po yung kanilang mga anak. At bit-bit nila yung kanilang mga anak, tapos pag umiiyak yung anak, time out muna sa practice, ayun, padididein yung anak sa gilid, tapos balik naman sa practice. Diyan mo makikita yung totoong dedikasyon. Kasi karamihan po ng mga participants, na mga sumali po sa atin ngayon, karamihan po sila ay mga nanay na. Can you imagine a very short time, in a short period of time, na buo po nila? Makikita nyo po yung talagang empowered women ng kada barangay because everyone knows that March, of course, is Women's Month. At may mga iba dyan na preparado talaga. May mga iba naman dyan na for the sake lang na makapag-participate. Alam mo yun yung maganda eh. Karamihan po, they are not after for the win. Of course, sino ba namang ayaw manalo, but thereafter na meron pong representative yung barangay nila.
gusto kasi nilang ipakita at gusto nilang iparamdam dito sa atin sa siyudad ng Koronadal na gusto nilang iparamdam na sila na mga babae. Eto, panahon namin to, Marso, buwan ng mga babae. Dapat mabigyan kami ng pagkakataon na mapakita rin yung mga aming talento. And of course, nakikita ko po na meron pong mga nagfe-feedback at nagpapahay sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page. Shout out kay Joelyn Senyo. Ayan. And of course, kaya Taste Good Kitchen, isa ring magaling ha. Kung nandito lang to si Taste Good Kitchen sa Philippines, sigurado sasali ito sa competition. At gustong-gusto ko nga tikman yung mga niluluto nito eh. Pinapanood ko ito sa YouTube channel niya eh. Yung mga luto-luto na kanyang ginagawa, tawag nito, nakakatakam. Ayan. Yung sa YouTube channel po ni Miss Rin. Miss Rin po siya sa Facebook at ang kanyang YouTube channel is Taste Good Kitchen. Sa totoo lang po, kung makikita niyo talaga to dahil magkakaroon po ito ng i-airtime po namin to, papalabas namin virtual. Lahat-lahat po ng mga participants, kinunan po yan ng kanya-kanyang video recordings. Bumaba po ang technical crew, no? Of course, partner po natin dito ang City of Coronadal Tourism Office, headed of course by Mr. Elric Batilaran. And of course, ang laking tulong din po, no? Ang laking tulong ng technical crew, no? Lalong-lalo na sina Sir Benhur, Sir JR, sina Cyrus, at yung mga judges natin na nagbigay ng panahon. Makikita nyo ha, kung ako pong tanungin nyo for how many years pong hinahawakan natin itong selebrasyon ng women. Talagang ako personally masasabi ko, lahat po ng participants na sumali ngayon, all of these 17 barangays, talaga pong nag-level up. From shoes hanggang sa headdress kung meron man, terno. Grabe. Pero po ang pinaka nakakatabang puso, yung makikita mo, na alam ko po kilala ko po to sila mga kaibigan ko, itong mga nag-participate na to, mga kaibigan ko to lalong-lalo na yung mga barangay kagawad. Alam ko po ito na iba sa kanila, hindi nga to magkakasama ng partido. Sa totoo lang, may nakita ako dyan, hindi sila magkakasama ng partido, magkakaiba silang political affiliations, and yet you can see them working together, blending together. Alam mo, working harmoniously, wala silang pakialam. Who will take the honor, who will take the recognition, who will take the importance for as long as, sabi nila ha, itong nakausap po ng mga kagawad na hindi naman magkakapartido. Pero sumali po, ang sabi nila, isa lang ang gusto namin, Councilor Hurtado. May pakita lang dito sa barangay namin na nagkakaisa kami para po sa mga kababaihan ng aming barangay. Kasi sa totoo lang po, hindi mo po masasabing you are an empowered woman kung insecure ka sa kapwa mo babae. You can only say that you're an empowered woman kung kaya mo rin pong mag-empower ng kapwa mo babae. Kaya nga sabi ko, nagustuhan ko yung nabasa ko na empowered women, empower women. Ano pong ibig sabihin nun? Kapag ikaw ay isang totoong empowered na babae, diba? Kayang-kaya mo ring mag-i-empower ng kapwa mo babae. You are not insecure na sabay kayo. Hindi ka insecure na magluto kayo together, sumayaw kayo together, kasi yun po yung competition natin. Culinary competition at saka dance competition. At ang nakakataba puso pa pong tignan, yung mga kapitan na lalaki. Kapitan po ng mga lalaki, isipin nyo na lang lalaki sila. And yet, todo suporta po yung ginawa nila sa presentation, participation, no, nung mga kababaihan ng kanilang barangay. Na talaga namang pinagpupuyatan yung iba, 2:00 na madaling araw nandun na sa venue to prepare. Kasi po, hindi po natin inalaw ang celebration ngayon to gather large crowd. Hindi po natin yan inalaw ngayon. Ang ginawa natin, starting March 2 until yesterday, ito pong 17 barangays na to, binabaan po natin to, iniisa-isa po natin sila. Hindi naman po ako kasama doon all the time kasi may session po kami nung last Tuesday. Pero bumaba po yung production crew, technical crew. Binusisi nila, binidyo nila para po lahat-lahat ng ito
No, lahat-lahat ng ito makukunan po natin ng file at ito po i-upload sa Facebook page po na dapat kung nanonood kayo, paki-like nyo na lang po, Juana Koronadal na Facebook page. Dito po sa Facebook page na ito, on March 8, magkakaroon na po ng virtual launching ng lahat-lahat kong kinunan natin ng mga videos, yung kanilang mga presentation. Yung program po natin will be done virtually. Meron po tayong presentation about an hour or two na video presentation na mapapanood nyo po, i-air po ito sa Juana Koronadal Facebook page. At dito rin po sa Facebook page nito, yung morning po, that is the program, no, virtual program po ng celebration ng Women's Day dito sa siyudad ng Koronadal. Yan po yung activity, just a virtual launching ng virtual program po by in the morning. Sana po ini-encourage yung iba at iniimbitahan ko po yung iba na manood po ng ating programa dito po sa siyudad ng Koronadal. At sa hapon po, bandang 2:00 ng hapon, andyan na po, lalabas po yung mga videos, yung sayaw at yung luto na kinunan po ng coverage, na kinunan po sa kanya-kanyang barangay, 17 barangays, magkakaroon po yan ng kanya-kanyang Facebook link sa loob po ng Juana Koronadal page. At dyan po manggagaling yung 20% na judging. Ano pong ibig sabihin? Dahil umikot po itong mga technical crew pati judges, umikot po sila. 80% po ng event, 80% po sa judging, doon ginawa on-site. Doon po nila ginudge on-site. Now, the remaining 20% po, dito na po ito, paramihan na po ng views at paramihan na po ng like. So, malalaman nyo yan kung anong link once po nala-live na namin, napapalabas na pala namin, na-upload na namin po sa Juana Koronadal Facebook page. At dyan po manggagaling yung 20% ng judging. Alam nyo na, paramihan po tayo ng views at paramihan po tayo ng share. Ayan. 20% malaking bagay. 20% talagang napakaliking bagay. Kung ang difference lang naman ng sayaw ninyo nasa 10 to 20 points, tapos biglang sobra ang suporta ng barangay, sobra ang suporta ng mga tao sa barangay ninyo, sobra yung suporta ng mga taong nanood sa barangay nyo, at baka biglang umincrease kayo ng 30 na puntos, lamang lang yung nauna sa iyo ng 20 points. Tapos biglang ikaw, yung barangay nyo, sobrang-sobra ang suporta na pinakita. Aba, lumamang ng 30 points. O di ba, may 10 points na lamang ka na kahit medyo kulang ka doon sa tinatawag nating on-site judging. At announcement lang po, kung sakasakali man, ito naman, wag naman sana, pero medyo naghigpit po ang Facebook ngayon, medyo naghigpit ang Facebook ngayon. At kung sakasakali naman po na magkaroon tayo ng, alam niyo di ba, minsan merong mga pag ina-upload nyo at walang music dahil pinutol or na-mute ni Facebook, doesn't matter. Kasi tapos na po tayo doon sa 80% na judging. Tapos na tayo doon. Ang ginajudge na lang natin is views and share. So kahit hindi nyo na nga panoodin, kumbaga, naglalaba ka, plinay mo lang, pabayaan mo dyan, pwede na yun eh. Kahit wala pang sound, kahit wala pa, hindi na kasi importante sa atin yung mga techniques doon, yung mga choreographies doon, dahil tapos na po siya sa judging. So sa 20% na to, ang tinitignan na lang po ng mga judges dito, yung paramihan na po tayo ng views at ng share. Mag-start po ang ating open for viewing and open for sharing. March 8 po, 2:00 ng hapon, at magtatapos po ito March 9 ng 5:00 ng hapon. At thank you at maraming salamat sa mga participants po na sumali sa Juana Dance and Juana Cooking Showdown. Ito po ang mga barangays, mga empowered barangays po ito, Barangay Kakub, Barangay Esperanza,
Barangay Zone 3, Zone 4, Avancenia, Santo Niño, New Pangasinan, San Roque, Concepcion, Caloocan, Namnama, GPS, Morales, Mambukal, San Isidro, Santa Cruz, and Sarabia. Ito po yung mga barangay na sumali despite the circumstances, despite the time limitation, despite sa tinatawag nilang availability of funds. Kasi para sa kanila, ang importante daw po, mapakita nila sa mga kababaihan ng kanilang barangay na may boses ang mga babae sa mga barangay na sinabi ko. At maraming salamat po sa lahat ng mga kapitan sa mga barangay na ito na binigyan po nila ng suporta yung kanilang mga dancers at ang kanilang entry sa Juana cooking competition. Thank you very much po sa inyong lahat. And of course, shout out Richel Evangelista. Thank you for watching sa aking YouTube channel, and at the same time Miss Rin, Taste Good Kitchen. Thank you very much for your always supporting me in my YouTube account. Thank you very much. At dahil po pinag-uusapan naman natin ang kababaihan, pag-uusapan din po natin yung tinatawag na some information or tinatawag nating mga empowerment po na napapaloob kung saan po very important, very material po yung participation ng women. Ito po yung tinatawag nating 3 L or 3 L's ng empowerment. Dapat po nating tandaan na sa ating panahon ngayon, yung demand po sa kababaihan is almost the same sa demand ng mga kalalakihan. And when it comes to economic role, halos wala na pong distinction yung role ng babae at yung role ng lalaki. Ang importante po kasi na sa ating existence bilang mga babae, whether we like it or not, ang difference po nung unang panahon sa panahon ngayon, makikita naman natin nagkaroon din po ng tinatawag na material difference. Nagkaroon din po tayo ng pagbabago. Nagkaroon din po tayo ng improvement. Lumaki po yung ating participation. However, we cannot deny the fact that we are still living in a patriarchal society. Society that is dominated by men, ruled by men. At yung mga key positions, most of them are handled by men. Yan po ang katotohanan. Pero hindi rin po natin sinasabi na baliwala ang partisipasyon. Hindi po natin sinasabi na baliwala yung contribution. Hindi po natin sinasabi na walang contribution ng isang babae sa syudad natin, sa komunidad natin, or sa ating bansa. Because the truth of the matter is, just how many days ago, naging guest speaker po tayo sa South Cotabato Provincial Office ng PNP. Tayo po ay naimbitahan na magbigay po ng motivational or inspirational message sa kababaihan. Nung ako po'y tumayo doon sa harapan, hindi ko po napansin na lahat pala ng mga nakatayo, naka-stand still na parang ang gigiting tignan. Hindi ko po akalain na puro pala babae yung nasa harapan ko. Because when they stand, despite under the heat of the sun, makikita mo that they are strong, they are determined, and they are there protecting the people of South Cotabato. Ayan, nandyan na rin po at nag-message na rin aking sis, no? Si Sis Milestone 13 Vlog. Hello sis, thank you ha. Thank you talaga at dahil lagi mo akong sinusuportahan. Thank you very much sa Team Dikitan at sa Team Helping Hands. Thank you very much. So pinapag-usapan natin in a male-dominated society. Masasabi natin siguro kung titignan natin sa kapulisan, they are still ruled, no? Mas marami pa rin pong lalaki. However, hindi rin po nasasabing walang babae. Because sa totoo lang, nakita ko with my own eyes noong nakarang araw na ako'y tumayo sa harapan ng mga pulis na babae and I delivered my inspirational speech. Sa totoo lang po, ang na-inspired actually ako. Na-inspired ako na nakita ako na ang layo na po talaga ng narating ng mga kababaihan
Ang layo na ng narating natin bilang mga babae. Ang ating participation, ang ating role sa komunidad, malayong-malayo na po ang narating. But we have to remember the 3 L's na po na sinasabi ko in order for women to matter more in this society, to matter in their lifetime, to matter, no? To matter, nagkaroon ng halaga. Dapat po, itong women empowerment, it should include 3 L's. Dapat po tayong nagpa-participate sa tinatawag na 3 L's. Ano po yan? Unang L, learning. Unang L, learning. Ano po ibig sabihin nito? Na kapag po ang isang babae educated, okay? Ang isang babae po ay may knowledge. Ang babae po ay, pag sinabi po kasi natin learning ha, ulit-ulitin ko lang, it doesn't mean po na nakapagtapos, it doesn't mean po na masteral degree. Pag sinabi kong learning po, ito yung mga babaeng nagkukusa at inaaral po. You can learn new skills, you can adopt, you know, you can self-learn. Pwede rin po yun, magbasa ka, di ba? So, pag sinasabi ko po ditong 3 L's, itong learning po na sinasabi ko, kapag ang isang babae, binibigyan niya po ng opportunity yung sarili niya to learn, magkakaroon po siya ng limitless knowledge. Pag nagkaroon po siya ng limitless knowledge, ito po ay mag-broaden po yung kanyang pag-iisip. At kapag nag-broaden po ang pag-iisip ng isang babae, she is more than capable to overcome adversities. Ano pong ibig sabihin yun? Diba, kapag ang isang tao po, you know, sabi nga nila knowledge is power. Pag wala kang kaalam-alam, kung sa local term ka, syunganga ka lang, diba? Kapag ikaw ay walang alam, most often than not, mas madali ka pong parang i-take for granted. But if you have knowledge, binigyan mo yung sarili mo to educate yourself, magbasa ka ng libro. Alam mo sa akin, I started reading books, no? My favorite author when I was in high school. High school po ako na-introduce sa magbasa ng libro. And the very first book po na nahook ako, ito po yung book ni Sidney Sheldon. Yung Sidney Sheldon entitled Rage of Angels. Yan po ang pinaka-favorite ko na naka-engross po sa atin, tawag nito, influence sa akin to read more. Sa pag-read ko po, doon ko na-realize that not only na-develop po yung English ko, but also na-develop po yung aking imagination. That there is, alam mo yan, if you are not capable to travel financially, read the book. It is as if you have traveled already. Kapag po ang isang babae ay binigyan niya ng opportunity yung sarili niya to learn, huwag maging serado yung utak. Learn to cook. O, di may bago kang putahe. Learn new skills. O, magtahi ka, di marunong ka magtahi. The moment you are giving yourself to broaden your knowledge, yung binibigyan mo po yung sarili mo ng pagkakataon na mas marami pang matutunan. You are not only learning, but you are also empowering yourself. Kaya importante po talaga ng isang babae, no? Ang isang babae should be open to learn. Yan po talaga. To be open to learn. Ano po yung ikalawang L? Ito po yung tinatawag nating labor, no? Bakit po importante at bakit po part yung labor sa tinatawag nating empowerment? Because labor means work, di ba? So kapag ikaw ay isang babae na walang trabaho o hindi makapagtrabaho o walang opportunity to work, di ba? How can you be an empowered woman when work chooses men? When position chooses men? Paano ka po masabi na kung wala kang pakialam bilang isang babae, sabihin mo sa labor wala kang pakialam? Di ba? Ano ngayon yung mga opportunities para sa'yo na maging successful ka? No? Dapat po, for me, I am encouraging women to be economically independent. What do you mean by economically independent? Ibig pong sabihin na kung si husband niyo po ay may trabaho, and that is
salary coming from him, at salary ng husband mo, ang lahat ng panggasto sa bahay mo, sa bahay ninyo, sa tuition ng anak nyo. And ikaw bilang isang babae is dependent on the financial side ng lalaki, sa lalaki. Hindi ko po sinasabing masama yan. Hindi ko po sinasabing may mali dyan. Because there are still women and there are still men na mas prefer po nila si lalaki lang po magtatrabaho at si babae sa bahay. Meron po talagang ganung setup. But for me, this is my personal opinion. I honestly believe at ako po'y naniniwala at ako po'y nag-i-encourage that a woman should have an economic independence. Kasi kung bibili man lang siya ng bra niya, ng panty niya, ng lipstick niya, hihingiin niya pa. Diba? I'd like to be able to have my own money and buy my own things. Decide what to buy. Alam niyo yun, yung ganong feeling that is empowering. Spending your own money, earning your own money. Kaya sa totoo lang, dapat po ang isang babae, she should also have an access to earn her own money. Ano pong ibig sabihin yan? Hindi naman po, just because nagtatrabaho si babae, papabayaan niya na yung bahay. Hindi. Kasi, we are stereotyping still the role na si lalaki nagtatrabaho, si babae mag-aalaga ng anak. Paano pala po yung mga nag-a-abroad na babae at lalaki naman yung naiiwan dito sa pamilya sa bahay? Diba? It only shows that women of today's generation is already capable of earning their own money, supporting their own family. Kaya rin po nilang sumuporta ng kanilang bahay nila at meron na tayong tinatawag na hindi na po nag-i-stereotype ng role ng lalaki. Ang lalaki hindi pwede maglaba, ang lalaki hindi pwede mamlansya, ang lalaki hindi pwedeng maghugas ng pinggan, dahil noong unang panahon, pambabae lang daw na trabaho yan. So that is being a stereotype. But today, I'm very happy to see, nakikita ko may mga lalaking gumagawa na ng gawaing babae. Naglalaba, namamlansya, di ba? Nag-aalaga ng anak. And there's nothing wrong about that. Hindi po yan nakakamenos ng pagiging lalaki. So, incidentally, I would like to take this opportunity that last Tuesday po, last session po namin, this representation, ako po bilang isang konsihal, at sa tulong po ng aking mga kasamahan, mga kababaihan din ng mga konsihal, mga elected officials ng ating syudad, namely, the Honorable Annabel Pingoy, the Honorable Freche Ugoy, the Honorable Handel Di Cadilino Cubilo, Honorable Maylene Bascon de Guzman, and Honorable Clarice Surungon. Kami po ay nagtulong-tulong na maipasa ang pinakabagong ordinansya na akin po authored by this representation, Honorable Junette Ines Hurtado. Gumawa po tayo ng isang ordinansya. Ito po yung nagsusuporta po sa Women Entrepreneurship Program ng siyudad ng Koronadal. Dito po magkakaroon tayo ng isang council, a Women Entrepreneur Council, na ito po ang mag-iisip. Kasi ang dami-dami na pong mga livelihood training, mga binibigay sa barangay na mga suporta, mga assistance, livelihood, at lagi po karamihan 70 to 80% natutunaw. Because wala pong follow through. Wala pong tinatawag na capability building, walang training, alam mo yung proper packaging, proper branding, di ba? Yung pinaka-importante po sa lahat is the continuity of the program. Para hindi naman po sayang, yung pera ng gobyerno, binibigay natin supposedly to help women to have their own additional livelihood, source of livelihood. Kaya po, naisipan po natin gumawa ngayon at salamat po sa tulong ng aking kasamahan sa konseho. Lahat po sila tinulungan. Wala pong nag-disapprove. No? Wala nag-disapprove. Finally po, naipasa natin ang isang ordinansya, Women Entrepreneurship Program. Ito po ang magiging kaakibat at kasama po natin in identification of the program and business development po ng ating syudad. And of course, sa totoo lang, pinirmahan po agad ng ating butihing Mayor, Attorney Ilyordo Ojena. Therefore, ibabalik ko lang po, dapat po ang babae, for me, should have her own source of income. To be able to consider an empowered woman, a woman should have an economic independence.
At nakikinig po ngayong umaga ay ngayong tanghali ang isang pinakamaganda, pinaka-sexy, pinakamagaling sumayaw na barangay kagawad, barangay kagawad ng barangay Santa Cruz, Dino Saroso, na grabing indak-indak niya kahapon. Sabi niya, magandang buhay, Ma'am Net. Happy listening here. Thank you very much sa pag-participate niyo, kagawad Dinos, kahit tagagaling mo lang ng hospital. Grabe ang performance ninyo, grabe rin talaga ang lahat ng performance naman ng lahat ng sumali dahil binigay nila ang kanilang puso. Binigay po nitong 17 barangays yung kanilang puso makapag-participate lang at para masabi lang na ang kababaihan ng City of Koronadal are empowered women. And of course, isang pang equally important and equally empowered woman ng Barangay Esperanza. Nanonood po si Kagawad Minda Sunga. Hello. Alam mo, Kagawad, sorry ha, hindi ako nakapunta sa inyo nung March 2 dahil ako'y nagdepensa ng isang ordinansya. May ara ako sa ordinans kaging depensahan kay ginahingagaw ko gid nga maaprubahan kay para man di ako nini sa mga kababaihan. This is what we call Women Entrepreneurship Development Ordinance. And syempre pa, Marisa Tagoy, good afternoon. Thank you for watching. Maraming salamat. Pakiregards mo ako dyan sa mga kasamahan nyo. Ano bang tawag nyo? Chippy? Chippy ba kayo? Oh, sa mga chippy dyan. Sina Ay, sino pa? Sino pang mga chippy? Pakilista at aking batiin. Hello. At saka syempre, kung meron chippy, meron ding ano nga yung isa inyo, Les? Ano pangalan sa inyo? Chippy, ano ba yung isang pagkain? Happy Wee! Yun. Pinag-uusapan natin 3 L's of empowerment. Number 1, learning. Number 2, labor. No? At syempre, ang number 3, eto na, leadership. Dapat, no, yung mga kababaihan ma-improve po yung kanilang potential to show yung kanilang inborn talents, to show yung kanilang mga abilidad, no? Para ipakita po natin, no, tayo po mga babae, we can hold any position sa society na makapag-lead. Pwede po. Actually, sa totoo lang, hindi naman po dapat tinitignan sa gender ng isang tao ang pag-lead. Tinitignan po natin yan sa karakter mismo ng isang tao, mapababae o mapalalaki ka man. Because I always believe there should be gender equality. Ayan. Pero kung nakikita niyo na masyado namang passionate si Councilor Junette Ines Hurtado sa aking women advocacy, medyo preno-preno po tayo ng konti ha. Iba po yung man-hater sa nagpo-promote po ng women empowerment. Magkaiba po yung man-hater sa women empowerment. If you are an empowered woman, it doesn't mean that you hate men. Of course not. Diba? An empowered woman is simply someone who knows her self-worth. Alam niya po yung kanyang kahalagahan. Alam niya po yung kanyang karapatan. Alam niya po yung mga oportunidad na pwede siya. Alam niya po na dapat bilang isang babae, she should be given an equal right to be educated, equal right to find job or have a job or land a job, equal right to lead. Yan po yung tinatawag na empowered women. Contrary to public opinion and most opinion ng iba. Kasi yung mga iba, ay, wag tayo dyan kasi sobrang tapang. Mga under yan ng lalaki. Hindi po. Just because ang babae ay matapang at nagsasalita po ng kanyang nararamdaman, nagsasalita po ng kanyang karapatan, it doesn't mean po na mag-under siya ng lalaki. It simply means that she knows her true worth. Yun lang po yun. Kung meron pong empowered woman, syempre meron talagang empowered men. At sino po itong mga empowered men? These empowered men are not insecure to share the limelight with an empowered woman. Kaya part po ng 3 L's of empowerment, ang leadership. Leadership meaning, ang mga kababaihan ay magkaroon ng equal rights sa decision making, magkaroon po ng equal right to be educated, magkakaroon po na dapat kasali sila sa natawag nating community decisions. Dapat kasali rin po sila sa mga long-term sustainability programs. They should be consulted upon, they should be considered, they should be encouraged
to take lead roles sa loob po ng isang kumpanya, sa loob po ng isang eskwelahan, sa loob po ng isang classroom, at kung saan pa man. Because ang leadership po, again, is not gender-based. Ang leadership po should be based on the character, the performance, and the capability of the person, not of their gender. In short, to be an empowered woman, you are willing to dare, or to sabi nga yung dare to be, or dare to make a difference. Ano pong ibig sabihin nun? Tayo pong mga babae should be willing to accept the challenge, to accept to get out sa ating comfort zone, to accept to lead, to accept to take part, to accept to matter. Kasi karamihan pa, sige, wag na lang para wala na maraming kwento, para wala na maraming gulo. Sige, kayo na lang. So pag ganun po at ganun na lang palagi, who will be speaking for our behalf? Sino po magkasalita ng karapatan natin? Sino po magdedepensa ng karapatan natin? Di ba dapat tayo rin ng mga babae because tayo po yung nakakaalam ng ating nararamdaman. And therefore, as a woman, women in uniform, women in positions, women professionals or hindi po, women in the streets, tayo po should be willing to make the difference and to dare the difference because ibig pong sabihin yan, kayang-kaya po nating harapin lahat po ng challenges na bibigay sa atin with confidence dito sa buhay natin, dito sa mundong ito. At yan po ang 3 L's of empowerment. At very timely po because we are celebrating International Women's Month, I really hope na yung mga kababaihan po ngayon should take part in learning, labor, and leadership. Dapat po nating panindigan. Sayang po yung sigaw ng women empowerment. Sayang po yung sabing protektahan nyo ang aming karapatan. Sayang po yung sinasabing protektahan nyo ang aming mga rights. Kung tayo mismo mga babae, tayo rin ang unang sumurrender, tayo rin ang unang mapikon, tayo rin ang unang mag-give up, tayo rin yung makikitid na pag-iisip, tayo rin yung parang alanganin sa mga decision makings, then who will empower us? Di ba? Dapat tayo po. Tayo yung mangunguna to speak, to stand up, and to protect our rights as women. How do we protect our rights as women? Number one, we have to, sabi ko kanina, we have to seize the learning opportunities. Because ang empowerment po comes with education. Pag wala po tayong alam, pag menos po yung alam natin, ang education po is the single most important thing that a woman can do para po sa sarili niya to help herself grow. To help herself grow mentally and emotionally. Empowerment comes with education. Mahirap po yung walang alam. Diba? Mahirap yung walang alam. So, dapat po, meron sa process po ng development. Sa process po ng development, if you have a child, yung babaeng anak, process po ng development ng isang babaeng anak, you have to encourage, not only babae, but lalaki as well, ng mga bata. Education is very important. Education is very empowering. Education gives women the knowledge they crave in seeking out their passion. Alam mo yun, yung tipong, mahirap talaga sa mundo. Kahit ano pa pong sabihin natin, kahit in the United States of America, kahit sila pa po that they are, sabi nga, the land of freedom, the country of freedom, still, sa percentage po ng mga taong nasa key positions in the US of A, 41% lang po ang nasa key position na kababaihan. 59% po na nasa key positions, lalaki. And that is USA. Marami pa rin. Now, paano po sa third world countries? Diba? So, yan po ang dapat nating i-consider. We have to seize the learning opportunities habang may panahon, habang may oportunidad na makapag-learn ng bagong ideas, maka-learn ng new skills. We have to seize that opportunity.
Kung gusto mong matuto ng bagong luto, aralin mo. Because in learning, in education, no, diyan po tayo nagkakaroon ng oportunidad na ma-accomplish po yung mga gusto pa natin sa ating buhay. Because sabi ko nga yung education po gives you that edge, gives you that push, gives you enough, tawag dyan, backup, matutulungan ka to, sabi nga, reach out for your dreams or build your own dreams or even build your own self-confidence. Diyan at diyan po natin makikita lahat po ng learning opportunities. In fact, this afternoon, in-enroll ko yung mga bata sa bahay, how to learn to speak Japanese. O, di ba? How to learn to speak Japanese. Walang karelasyon, walang relationship sa kanilang normal school, mga subjects nila sa academic, wala. But giving them the opportunity to learn another language aside from what is being taught here, di ba, that is another skill. So yan po ang yung mga sinasabi ko, seize the learning opportunities because education is a powerful tool. Yan po ang dapat natin tandaan. And hello, Ayan Bonalas de la Cruz and family. Good afternoon daw, sabi ni Ayan, at nakikinig, nanonood po siya sa atin ngayong hapon. At of course, ito po yung mga chipi ng Sangguniang Panglungsod, Ai, Elsie, Cha, Alora, and Marisa. Babato lang pangalan mo dito, Mervic. Di ba chipi ka o pinakbet ka? Chipi. Ayan, sila po yung mga chipi. O mga chipi, kailan niyo ako imbitahin sa Ilong Lagaw? Sama naman ako dyan. Pero ako nabilong sa Piwi. Pala ako? Ano yung paborito ko na? Chipi nga. Paborito ko nga chipi na sinasawsaw sa suka. Ayan ang gusto ko. Chipi na sinasawsaw sa suka. Hi ulit, Milestone 3. Hello, thank you for watching. At saka kay Orlin Noronha Vlogs. Thank you for watching. Maraming salamat sa mga nanonood po sa atin ngayong hapon at nakikinig po sa lahat po ng Koronadalenyo na nakatune in po sa Radyo Milenyo, sa buong South Cotabato na nakikinig po sa atin dito sa Radyo Milenyo. Happy Women's Month po sa ating lahat. And in addition po, maliban sa seize the opportunity to learn, idadagdag na rin po natin, adopt a positive mindset. Lagi ko pong dinidiscuss yan. Adopt a positive mindset. Parang lagi na lang, paulit-ulit na lang. Pero sa totoo lang po, saan ba lahat nang gagaling? Yung courage natin, yung ating dreams, yung goals natin, saan ba lahat yan nang gagaling? Di ba dito? Sa atin, sa utak, sa isip, di ba? So very important po, if you feed physically, you have to also feed mentally. How do you feed mentally? Feed it with positive thoughts. Lagyan mo po ng positive thoughts, positive mindset. Never ever underestimate the power of a positive mindset. Because naniniwala pa ba, ewan ko basta ako naniniwala ako, yung inner being, yung within ourself. Kasi bago mo siguro makumbinsi yung iba na maniwala sa'yo, ang pinaka-importante siguro sa lahat is maniwala ka muna sa sarili mo. Diba? Pag mayroong isang bagay, mayroong isang task na nasa harapan mo, bago nila sabihin kaya mo, magawa mo yan, diba, first you have to believe in yourself na kaya mo. Yung peace of mind mo, yung mga self-worth na tinatawag, lumalabas po yan if you have a positive mindset. Having a positive mindset doesn't mean you don't have any problems. Hindi po ganun yun. Yung positive mindset is that in every given situation, there will always be negative and positive reaction. Yung sarili mo po, kaya mong pag-isipan at kaya mong kontrolin how you react to things. Either i-allow mo po to stumble down ka, or you challenge yourself to be better. Diyan po ngayon magmamatter yung tinatawag nating positive mindset. Ako po naniniwala na kapag ang isang babae, once nilagay niya yung kanyang pag-iisip, binigyan niya ng direksyon, alam mo yung focus siya,
into something that she wants to get done. 80 to 90% ako or 100% even, maniwala ka sa hindi. Ang babae, once nakafocus siya sa isang bagay na gusto niyang gawain, naniniwala ako that there is nothing impossible that a woman can do, lalong-lalo na kapag meron po siyang positive mindset. Hello, Auntie Jean Cadelino. Dream come true, of course. Saan ka ngayon, Auntie? Auntie, paramdam ka sa akin, nasaan ka? Hindi mo ako niyaya, Auntie. Alam ko kung nasaan ka ngayon. Hindi ka nagyaya sa akin. Okay lang, sis. Nakikinig daw, sis Milestone, kasi nagluluto pa siya. Okay lang. Thank you for listening. Positive mindset, di ba? Yung mental state po ng isang tao, yung mental well-being po ng isang tao is very much important, especially po sa panahon ngayon. Because of what is happening now, napapansin ko po ang social development ng mga bata, ng mga teenagers, parang for me, yung emotional quotient ng isang tao sa panahon ngayon is a lot weaker than the emotional quotient ng mga sinauna, yung mga noon, yung mga nakakalabas ng bahay, nakakainkwentro ng social stimulation na tinatawag. Kasi karamihan ngayon, yung kanilang exposures at yung kanilang pag-uusap, yung kanilang interaction are done through gadgets kapag naglalaro lang ng gadget. Noong unang panahon namin, naglalaro kami ng tumbalata, naglalaro kami ng ano yan, tubigan na yan, ano bang tawag dyan? Naglalaro kami ng Chinese garter, naglalaro kami sa Chinese school ng wangwang, nagtutulakan kami, nagpipiko kami or pitiw, no? At nakikipag-away kami, nagtutulakan kami, and then at the end of the day, nire-resolve namin. Yung emotional quotient namin is developed. Pero ngayon, puro gadget. Kaya po ang taas-taas ng rate ngayon ng mga taong alam mo, ang daling mag-give up emotionally. Because for me, hindi po na-develop yung kanilang social skills or social relationship sa tao. And this is the reason na sinasabi ko po that we have to adopt a positive mindset. Because lahat po yan, whether you believe me or not, lahat po yan ang pinaka-powerful po ang brain. Diba? May rason po kung bakit yung brain nilagay sa taas below ng heart. Kasi yung heart po hindi nag-iisip yan. Yung brain po yun. Yun po yung source of everything na nag-weigh po ng logic, nag-weigh po ng sense, decision making. Andyan, cognitive capacity, nandyan siya. So you feed your mind always with positive thoughts. Kasi pag hindi ka po nag-feed ng positive thoughts, ang dali-dali mong matumba sa problema. Adopt a positive mindset is one way of empowering yourself. Isipin nyo na lang ha, nandito tayo sa Pilipinas, surrounded by the family. How much more yung mga people abroad na walang pamilya? If they do not adopt a positive mindset at nasa abroad sila with this situation, nako, ang daling mag-give up. Kaya wala pong ibang pwedeng gawain, kundi tayo mismo. We have to feed our minds with positive thoughts. Keep our mind busy. Keep our mind stimulated. Learn new things. Find some habits. Find some recreation. Diba? Engage in something positive. Train your mind to look at the goodness of others. Huwag po yung puro mali ng ibang tao yung nakikita. Kasi hindi ka naman perfect para sabihin mong tama ka at ikaw lang ang pinakamaganda sa balat ng saging. Diba? You have to adopt a positive mindset because that's a very, very, very strong weapon. Ayan. And of course, pag-usapan rin natin, be confident and believe, no? So, dapat po, kung may edukasyon ka na, meron ka pang positive mindset, pero dapat meron ka rin self-confidence. Kasi sayang naman po yung mga napag-aralan mo at yung positive mindset mo, if wala ka naman lang ka self-confidence. Alam mo, sa totoo lang, how to start with self-confidence. Pagising mo sa umaga, ang una mong ipasok sa isip mo, maganda ka. Diba? How fleeting it is na sabihin mo maganda ka, feeling-feelingan ka. Hindi. Maganda ka, maganda yung buhay mo, marami kang pasalamatan. It is not being mayabang. It is being thankful and grateful na nakagising ka pa. Diba? Ang dami nga iba dyan, hindi na. So,
Wake up in the morning with positive thought. Start by feeding your mind na I'm okay. I'm grateful. I'm thankful. Kasi once in-equip mo na po yung utak mo ng positive mind, then ayan, okay na, ready na ako maglinis ng bahay, ready na ako magluto, ready na ako mag-aral, ready na ako magtrabaho, ready na ako humarap ng tao. Pero kapag paggising mo pa lang, yung problema agad ang una sa isip mo, you will be crippled for the rest of the day. That is why it's very important, no, to have self-confidence, to be able to be ready to face the world, to be able to learn new things. Dapat may self-confidence ka. And syempre, ngayong may self-confidence ka na, huwag mo rin kalimutan, it's okay to take risk. Okay lang pong mag-take ng risk, pero hindi po basta-bastang risk. Take calculated risk. Alam nyo? Kasi mga iba, because of their fear to fail, dahil takot na pumalpak, takot na mapagalitan ng boss, takot na kung ano-ano pa dyan ng mga negative result, ayaw na lang pong kumilos, ayaw na lang pong mag-take ng risk because they're afraid to fall or to fail. If you do not take any risk at all, you are still a failure. Diba? Kasi wala ka naman din ginawa. You did not challenge yourself. You did not take that risk. So anong output mo? Wala. Nakatunganga ka pa rin sa isang lugar buong maghapon. Taking risk doesn't mean you throw everything out in the open, no. Taking risk simply means that you are ready to face the world, you are ready to dance the new music. Kung hindi ka marunong magtango, hindi ka marunong mag-cha-cha, subukan mo. Diba? So, ibig lang sabihin na taking risk for me, in my personal interpretation, is yung decision ko to face the music, yung decision mo sa araw-araw na gawain mo, yung mga bagay-bagay na hinaharap mo, you have to take risk also to take some actions. Because sometimes, kaya po wala kang output because hindi ka naman kumikilos dahil ayaw mo pong maging unsuccessful. But remember, kung wala kang ginawa, that is a failure in itself. So wala na po tayong panahon para basahin pa po yung letter sender. Baka meron pa. Sige, pasadahan ko na lang po. No? Pasadahan na lang po natin. Before we will go, hindi ko napansin yung oras. Nasarapan po ako makipagkwentuhan sa kahanginan. Siguro para lang ma-inspire kayo because we are celebrating International Women's Day. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Sa mundo po, marami na pong mga babaeng leader. Marami na pong babaeng leader. Marami na pong babaeng women, o marami na pong women president sa Moldova, Lithuania, Kosovo, Greece, Slovakia, Georgia, Ethiopia, Trinidad and Tobago, Singapore, Taiwan, Nepal. These are all with women president. At marami na rin pong women prime minister from Finland, Denmark, Gabon or Gabon, Africa, Barbados, Iceland, New Zealand, Serbia, Norway, Bangladesh, Germany, ang tawag dyan, Chancellor. At sa Myanmar po, meron silang state councilor dahil nagkaroon ko sila ng kudita last February of this year. But in short, women are already taking leadership roles in the society. So kung makita niyo po, ang Estonia, that's the only country in the world na babae po ang kanilang prime minister at babae rin po ang kanilang presidente. Nakita ko, hello, ito isa sa pinakamagandang barangay kagawad na masarap din ang niluto kahapon. Ayan, at magaling pa sumayaw. Ayan, kagawad Gina Hirilia ng barangay San Isidro. Shout out sa iyo at shout out po sa lahat ng mga kagawad, barangay official at lalong-lalo na po kay punong barangay Lloyd Gabuti na sobrang-sobra ang saya niya na nakita ko sa kanyang face habang sumasayaw at nagluluto kayo. At si Kapitan pa mismo nagatid ng inyong entry sa aking opisina. Thank you very much, Barangay San Isidro, for joining. And no, marami pa, breakthrough rin, si Kamala Harris, di ba? She is now the first female black South Asian, Black and South Asian Vice President of the United States of America. And Scotland also became the first country to allow free and universal access to menstrual products. Ako naman, bilang kunsihal ng Koronadal, I always say, hindi po ako ang pinakamagaling.
Hindi po ako pinakamagaling na konsihal. Hindi rin po ako yung sinasabing lahat na sinasabi ko, alam ko. Pero isa lang po masasabi ko, lahat po ng ginagawa ko at lahat po ng sinasabi ko, daan po yan sa puso. I always believe and I always have, although ang heart nasa baba po ng brain, when I make decisions, that's the brain. But when I make a decision, I always add compassion. That's the heart. So, importante po ngayon, hindi lang po basta superficial leadership. Kailangan din po natin ng leadership in all aspects of life. Kailangan din po natin kahit sa loob ng bahay, sa loob ng opisina, sa magbabarkada, we have to remember that we have to lead, not only with brains, but also with heart. At Happy Women's Month sa South Cotabato PNP Province of South Cotabato. Of course, Tantangan, Banga, Surala, Santo Niño, Norala, Lake Cebu, Tibuli, Pulumulok, Tubig, Tampakan, and of course, City of Koronadal at sa lahat po ng listeners po dito sa Radyo Milenyo. Si City Councilor po, City Councilor Junette Ines Hurtado, has been handling Committee on Women, Children, and Family Relations. Ang dami ko pa pong gustong gawin, but this is already my last term as your city councilor. And I'm very happy sa nakita ko po na ginawa po nitong mga 17 barangays. I'm very happy po. Dahil nakita ko doon na kahit paano, meron din pong effect at meron din pong resulta. Yung pag-encourage natin sa kanila to empower themselves. Because kung makita niyo po itong mga dancers, they don't care how they look. I mean, hindi po yung literal na they don't care. But, kahit po naglalakihan yung kanilang mga love handles here and there, carry nila. Ibig sabihin po yung insecurities nila, whether mataba, payat, maganda o ano, sa kanilang paningin sila ay maganda, sila ay sexy, sila ay with oozing sex appeal, because a true empowered woman knows her self-worth. Hindi lamang po physical, but also kung ano po ang nasa loob ng kanilang pagkatao. Sa inyong lahat, Happy Women's Month, and sana po tayo lahat ay magtulungan, hindi lamang kaming mga babae, men and women of this society sa buong Pilipinas. Let us all think with our brains and add something from the heart, which is called compassion. Happy Women's Month. Maraming salamat po sa ating lahat.